Para sa mga headlines, weather forecast. Maulap na kalangitan ang inasahan sa Pilipinas dahil sa impluwensya ng amihan at easterlies. In local news, ang demolisyon ng bahay ay salungat sa mga residente ng Camp Evangelista na nagdulot ng tensyon. Nakita ni Kagawad Aimee na hindi nakakumbinsi ang pagbisita ng Clen Romedia sa City Sanitary Landfill. Pinutulan ng mga may-ari ng beach resort ang pagtatayo ng oil depot sa Initaw. Ibinasura ni Mayor Clarix ang isyu ng lumalalang sanitary landfill ng pagalungan bilang falsehood. For the National, inihikayat ang kagawaran ng ugnayan panlabas na ipotesta ang napaulat na panghimasok ng mga Chino sa Philippine rice na formal. Pinaliit ni dating Vice Presidente Binay ang kahalagahan ng isang testigo sa paglilitis hingil sa umano'y overpriced na gusali ng Makati Science High School. International news. Nakatakdang kumilos ang South Korea laban sa mga doktor na nagwiwelga. Entertainment. Inuulat ni Andy Eigenman na namatay si Jacqueline Nusi dahil sa atake sa puso. Bukas si Kylie Echari sa posibilidad ng isang romantikong relasyon kay Andrea Brillantes. Sports. Si Carvalho mula sa UST at Retama mula sa Inyo ay itinalaga bilang UAAP Players of the Week. Inilarawan ng Brooke Van Sickle ng Petrogas ang kanyang koneksyon sa WNBA star na si Sabrina Lonsko bilang ang pinaka-humble na taong nakilala ko. Para sa international feature, ang ilang mga bansa ay nagpapahaba ng mga pagbawas ng produksyon ng langis upang pasiglahin ang mga mas mataas na mga presyo. National feature. Pinainit ang showcase ng swimsuit para sa mga kandidata ng Miss Universe Philippines 2024. Trivia. Ano ang pizza ng pag-imbento ng periodic table? Good morning Philippines, magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. Ako ang inyong tagapagbalita, Tina Gallego. Weather forecast, maulap na kalangitan ang inasahan sa Pilipinas dahil sa impluwensya ng amihan at easterlies. Sa Lunes, magpapatuloy ang northeast monsoon amihan na nakaapekto sa Northern Luzon at nagdudulot ng mahinang pagulan sa Batanes, Cagayan at Isabela gaya ng ipinapahiwatig ng forecast ng Pag-asa. Kasabay nito, ang easterlies ay nakaimpluwensya sa Metro Manila at iba pang rehiyon na posibleng mauwi sa bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawiri na may pulo-pulong mga pagulan o pagkidlat, pagkulog. Nagbibigay ng babala ang Pag-asa tungkol sa potensyal na magkaroon ng flash flood o landslide sa panahon ng matinding thunderstorms sa ilang lugar. Ang hilaga at silangang bahagi ng bansa ay maaring makaranas ng katamtaman hanggang sa malakas na hangin, silangan hanggang hilagang silangan, habang ang mga baybaying dagat ay inasahang magiging katamtaman hanggang sa maalon sa buong bansa. For the local news, ang demolisyon ng bahay ay salungat sa mga residente ng Camp Evangelista na nagdulot ng tensyon. Nagrally ang mga tao laban sa pamunuan ni 4th Infantry Division 4th Philippine Army dahil sa pagpapatupad ng inuutos ng korte na demolisyon sa dalawang may titulong ari-arian sa loob ng Camp Evangelista sa Cagayan de Oro City. Ang demolisyon ay sinimulan kasunod ng direktiba ng 427 kapamilya na nag-claim ng lehitimong nagmamay-ari ng lupa kung saan ang ilan ay naninirahan sa loob ng 3
30 at hanggang 5 taon. Bago pa man, nagsilbi ang kanilang mga ninuno bilang mga sundalo. Sa isang prayer rally, isang retiradong army o colonel marshal ang nangatwiran na ang pagpapatupad ng court sheriffs ng demolition order ay illegal, na iginigiit ang kanilang mga karapatan na protektahan ang kanilang mga ari-arian. Ang pinagtatalunang lupa na inuokupahan ng mga pamilyang ito sa loob ng halos 90 taon ay inuutos ng korte na ilipat sa labas ng Camp Evangelista sa Barangay Patag. Binanggit ng tagapagsalita ng Fort ID na si Lieutenant Colonel Francisco Garelio Jr. na ang lugar ay itinalaga bilang military reservation ni dating Pangulong Manuel Quezon sa isang presidential proclamation noong March 1937. Idinagdag ni Garelio na habang 2 pamilya ang nakakuha ng titulo noong 1976, ang kalaunan ay idiniklara sila ng korte na illegal noong 1978 na pumapabor sa gobyerno. Nakita ni Kagawad Aimee, hindi nakakumbinsi ang pagbisita ng Clenro Media sa City Sanitary Landfill. Cagayan de Oro City na natiling hindi kumbinsido sa Konsehal Aimee Moreno sa ipinakita ng media na hindi lumala ang mga basura na kolekta ng Jumuradas Stencil Joint Ventures at dinala sa Engineer Sanitary Landfill sa Barangay Pagulangan, Lungsod. Bumangon ang pag-aalinlangan na ito matapos na hindi niya kasama ang manager ng Clenro na si Engineer Armen Cuenca na saksihan mismo ang anumang umano'y maling pangangasiwa ng basura sa lungsod, particular sa Pagalungan Sanitary Landfill. Noong una, iginigiit ni Cuenca na epektibong pinangangasiwaan ng pamahalaang lungsod ang isyu ng basura, lalo na sa Pagulangan Sanitary Landfill. Humingi ngayon ng direktibang paglilinaw si Moreno mula sa DNR EMB 10 hingil sa tunay na kalagayan ng Engineer Sanitary Landfill sa Barangay Pagalungan matapos mapansin ang mga pagkakaiba sa pagitan ng mga pahayag ng City Hall at ng kanyang sariling mga obserbasyon sa mga bisita sa landfill kamakailan. Binigyan din ni Moreno ang kanyang limitadong teknikal na kaalaman tungkol sa pamamahala ng basura, pagtatanong sa katapusan ng footage at mga video na ipinakita ng Clenro sa media noong nakaraang linggo na nag-aanyaya sa mga miyembro na saksihan ang mga operasyon ng landfill. Tinutulan ng mga may-aari ng beach resort ang pagtatayo ng oil depot sa Initaw. Malaking bahagi ng populasyon kasama ng simbahang Katoliko ang tumututo sa pagtatatag ng isang multimilyong oil depot malapit sa baybayin sa lugar ng Initaw, Libertad ng Misamis Oriental. Ipinahayag ni Amir Roa, tagapagsalita ng Initaw Beach Association, na matagal nang napatunayan na ang operasyon ng mga oil depot malapit sa dagat ay maaari magkaroon ng masamang epekto, isang alalahanin na hindi lamang ibinahagi ng mga negosyo sa beach resort ngunit mahigit ding tinutulan ng mga lokal na opisyal at simbahan. Ang malawak na kagubatan at maritime na lugar na nasasakupan ng mga bayan sa Initaw at Libertad sa lalawigan ay pinangangalagaan ng batas. Ibinasura ni Mayor Clarix ang isyu ng lumalalang sanitary landfill ng Pagalungan bilang falsehood. Itinuring na mali ang mga pahayag ni dating City Mayor Oscar Moreno at incumbent 1st District City Councilor Aimee Moreno tungkol sa umano'y lumalalang sitwasyon ng multimilyong piso engineered sanitary landfill sa Barangay Pangalungan. Pinutulan ni City Mayor Orlando Clarix Uy ang mga pahayag na ito sa isang site inspection na pinangungunahan ng manager ng Clenro na si Engineer Armen Cuenca, na sinaksihan ng mahigit 20 miyembro ng media noong Huwebes. Iginigiit ni Mayor Uy na gawa-gawa lamang ng mga Moreno ang kanilang kwento tungkol sa pagiging puno at hindi maayos na pag-aalaga ng landfill. Taliwas sa naobserbahan ng mga naimbitahang miyembro ng media on-site,
habang pinuna ni Konsehal Amy, si Konsehal Roger Abaday ay hindi pag-aksyon sa espesyal na ulat na konseho at aktwal na kondisyon ng landfill. Malugod lamang tinanggap ni dating Mayor Oscar Moreno ang masusing inspeksyon ng Clenro na sinamahan ng media na nagbigay liwanag sa sitwasyon ng landfill. Sinasalamin ng pagsusuring ito ang epekto ng naunang panawagan ni Moreno para pagsisiyasat sa mga nakolektang basura sa lugar. Gayunpaman, inihamon ni Moreno ang pamahalaan lungsod na huwag ituring ang isyu bilang panandaliang atensyon lamang, ngunit ipagpatuloy ang mga pagsisikap sa epektibong pagtugon sa problema sa basura ng lungsod. Nauna rito, pinatunayan ng ilang miyembro ng media na malapit sa City Hall na walang mabahong amoy at walang tunay na mismanagement sa paghawak ng basura sa lungsod. Pumunta kami sa isang tattoo artist o sa isang tattoo shop at sabay naming in-interview yung may-ari at kanyang asawa na tattoo artist. Kaya tara, tuklasin natin to. Magandang hapon nga pala sa inyo mga karab. Ako nga pala si Winston G, Tattoo Vlog. Ako po ay isang tattoo artist. Saka at the same time, nagbablog din po. Ako po isang tattoo artist saka body piercing din po. Ano po din po ng body piercing. Saka ang shop po natin located po dito sa 1222nd Street, Nazareth. Second floor, malapit po sa Kogon Trend Line. Ayan po, nagsimula po ako magtato, hindi ko po ginawang business, ginawa ko pong libangan. Kasi mahilig po kasi ako mag-drawing dati, elementary. Nung tumungtong na ako ng high school, andun na, medyo nag-improve na yung mga drawing ko at saka tawag dito pagkatapos nung high school, saka napunta ko ng Maynila, doon na ako naging talagang tattoo artist talaga kasi nagpatato ako dati na parang hindi din kagustuhan na maging tattoo artist, parang nainganyo lang din ako na maging tattoo artist kasi meron ako naging inspirasyon na isang tattoo artist na nakita ko talaga na talagang magaling talaga dati. Saka nakita ko yung mga gamit dati, hindi pa ganun kaganda, hindi pa ganun ka high-tech, mga improvised lahat karamihan. So, yun. Sir, since nabanggit niyo po, 18 years na po kayo nasa ganitong trabaho. Bali, anong taon po kayong nag-umpisa na magtato ng tao? Ilang taon po kayo noon? 16. 16, so masyadong pagbata. So, 16. sa Maynila na po yun? Sa Maynila po yun, 16. Sino yung pinakauna yung naging customer kung maalala nyo pa kayo? Naging una ko, hindi natin maiwasan yung mga ganun eh. Yung naging unang customer ko po mga kaibigan ko siyempre. Hindi naging customer naging ko sila, naging tawag dito, naging practice skin ko dati. Kasi walang practice skin dati na sila yung voluntary, voluntary? Voluntary nila na magpatato kasi nagtiwala din sila sa akin. Saka nagpapasalamat din ako sa kanila na tawag dito na nagtiwala sila sa akin at nagpatato sila sa akin dahil andito ako ngayon. Kung wala sila, wala din ako ngayon. Yung ibang mga supply ko po, direct to supplier tayo, pero yung ibang ink kasi hindi na natin babanggitin. Meron din kasing nakaban yung Philippines sa mga product nila kasi meron tayong distributor talaga na dito sa Maynila. So dito sa Pilipinas. Oo. So pwede tayo sa kanila, ko na lang lalong-lalo na yung MLC Tattoo Supply, saka yung Isguns Tattoo Supply, saka yung Usos Tattoo Supply. Depende kasi ma'am kung yung design na heart nga lang, pero kung realism naman, o kaya
neutral lang o kaya lining lang, depende kasi sa design, ma'am. Kaya doon nagbabase yung oras natin. Kasi kung realism, ma'am, kakain siya ng oras talaga. Lalong-lalo na pag may project ako sa full sleeve, back piece, mga leg piece, mga ganun. Yan yung umabot na 12 hours. Oo, ganun. Oo. Hindi talaga, hindi sa amin talaga, hindi kami tumatanggap ng mga underage. Hindi Kahit kami may tumatanggap. tulong ng mga magulang. Pwera na lang siguro kung merong ano sa magulang, consent authority sa magulang. Oo. Kaya kasama nila yung parents nila, na napayag din yung magulang na magpapatato yung Pero anak kung nila. halimbawa sa wala yung mga magulang, Dinidecline namin yun. Oo. Ayun ang mga karaba, huwag niyo po kalimutan na kung sakasakaling taga rito din po kayo sa Cagayan de Oro, kung gusto niyo magpatato at saka body piercing, bisitahin niyo lang po ako dito sa aking tattoo studio dito sa 1222nd Street, Nazareth. Nasa corner lang po to, makikita niyo, Winston Tattoo Ink Studio. Ayun, mga karaba, wag niyo, kung gusto niyo magpatato at magpa-body piercing, bisitahin niyo yung studio natin dito sa 1222nd Street, Nazareth, corner, Barangay Nazareth, Cagayan de Oro City, mga kaji. Ayun, mga kaji. Tsaka, ma'am, pwede ba maano natin yung at saka paki-ano lang din po, mga kaji, yung pag-subscribe yung ano natin, yung YouTube channel natin, Winston G Tattoo Vlog, mga kaji. Tsaka yung FB page natin, Winston G TV Official, mga kaji. Ayun, mga karaba, sana isuportahan nyo din. Please subscribe, like, comment, and share mga Pinoy Rap News Channel, mga karab.
For the national news, hinihikayat ang kagawaran ng ugnayang panlaban na ipinoprotesta ang napaulat na paghihimasok ng mga Chino sa Philippine Rice ng normal. Nagpahayag ng pagkabahala si House Speaker Martin Romualdez tungkol sa mga naiulat na sasakyan pangdagat ng China na nagsasagawa ng mga aktibidad sa loob ng Philippine Rice na nagbibigay diin sa pangangailangan itaguyod ang mga international na batas at protokol sa loob ng karagatan ng Pilipinas at Exclusive Economic Zone o EEZ. Pinagtibay ni Romualdez ang pangako ng bansa na protektahan ang integridad ng teritoryo at mga karapatan ng soberanya. Na inihimok ang mga bansa na igalang ang mga karapatan ng mga coastal state at iwasan ang mga aktibidad na sumisira sa karagatan ng rehiyon. Samantala, kinundina ng mga mambabatas kabilang ang Deputy Minority Leader Franz Castro at Representative Rufus Rodriguez ang inuulat o naiulat na aktibidad ng China at nananawagan ng mga diplomatikong protesta at pagbabantay upang mapalagaan ang integridad ng teritoryo at karagatan maritime ng bansa. Ang Philippine Rice ay kinikilala para sa diversity nito, potensyal para sa siyentipikong pananaliksi at ang oportunidad sa ekonomiya. Pinaliit ni dating Vice Presidente Binay ang kahalagahan ng isang testigo sa paglilitis hingil sa umano'y overpriced na gusali ng Makati Science High School. Ibinabasura ni dating Vice Presidente Jejomar Binay ang unang araw ng kanyang paglilitis para sa paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act of Falsification of Public Documents kaugnay sa umano'y manipuladong bidding para sa gusali na Makati Science High School na nagsasabing walang napatunayan. Sa pagdinig ng Sandigang Bayan 5th Division, hinarap ng prosecution ni si Engineer Mario Kilchanova ang dating pinuno ng Makati's Bids and Awards Committee na binanggit ang pagtanggap ng mga tagubilin tungkol sa pagbibigay ng proyekto sa Hillmarks Constructions Corporation nang hindi tinutukoy ang pinagmulan. Iminumungkahi ng prosecution batay sa affidavit ni Kilchanova na si Binay noong Makati City Mayor ang nagbigay ng mga utos, isang pag-angkin na itinanggi ni Binay na nagtatanong sa batayan at pinagmulan ng impormasyon. Ipinagpapatuloy ng depensa ang cross-examination ni Kilchanova sa Martes. Ang anak ni Binay na si dating Makati Mayor Junjun Binay ay sangkot din sa kaso na kinakasakutan ng umano'y irregularidad sa bidding at overpricing na 862 million para sa mga gusali na Makati Science High School. For the international news, nakatakdang kumilos ang South Korean laban sa mga doktor na nagwiwelga. Inanunsyo ng South Korea noong Lunes ang intensyon noong magsasagawa ng mga hakbang upang suspindihin ang mga lisensya ng mga nag-aangklas na trainee na doktor na tumataging bumalik sa trabaho sa gitna ng standoff sa mga reforma sa medikal na pagsasanay. Humigit kumulang 9,000 junior doctors ang nagpasimula na nag-walkout halos 2 linggo na ang nakararaan upang iprotesta ang paparating na pagtaas sa mga medical school admission na naglalayong tulungan ang mga kakulangan at matugunan ang mga pangangailangan ng isang tumatandang lipunan. Ang mga pag-aagklas ng doktor na binabaliwala ang deadline ng gobyerno noong February 29 upang bumalik sa trabaho ay nagharap sa mga potensyal na legal na aksyon kabilang ang pag-aresto o pagsususpendi ng kanilang mga lisensyang medikal. Ang gobyerno sa kabila ng mga apila ay nagpapatupad na ngayon ng mga legal na hakbang
magsasagawa ng mga inspeksyon sa mga ospital upang matukoy ang mga nakabalik o hindi. Ang mga doktor na hindi sumunod ay maaaring maharap sa 3 buwang pagsususpende na makakaapekto sa kanilang mga prospect ng espesyalisasyon at pagsalubong sa karera. Ang patuloy na welga ay humantong sa mga kansiladong paggamot at operasyon na nag-uudyok sa gobyerno na itaas ang alerto sa kalusugan ng publiko. Ang matatag na paninindigan ng gobyerno ay naaayon sa plano nitong taasan ng 65% ang mga medical school admissions sa susunod na taon na naglalayong tugunan ang mababang ratio ng doktor to populasyon ng bansa. Ang suporta ng publiko para sa mga reforma ay nasa humigit kumulang 75%, ngunit ang mga doktor ay nagtalo na ang plano ay hindi tumugon sa mga pangunahing isyu ng sektor. Ang hindi natitinag na posisyon ng gobyerno ay maaaring magpatuloy habang papalapit ang legislative elections na nakita ni Pangulong Yuck Sung-yeol. Ang hindi natitinag na posisyon ng gobyerno ay maaaring magpatuloy habang papalapit ang legislative elections at nakita ni Pangulong Yoon Suk-yeol ang pagtaas ng approval ratings sa gitna ng standoff. And for the entertainment, inuulat ni Andy Eigenman na namatay si Jacqueline Lucy dahil sa atake sa puso. Pumanaw ang award-winning actress na si Jacqueline Lucy sa edad na 60 dahil sa atake sa puso ayon sa kinumpirma ng kanyang anak na si Andy Eigenman. Ang anunsyo ay ginawa kasama ang anak ni Jacqueline na si Gabby Eigenman. Nagpahayag ng pasasalamat si Andy sa suporta at pakikiramay na ipinabot ng may mga mabuting hangarin na humihimok ng paggalang at privacy para sa pagdadalamhating pamilya. Si Jacqueline Lucy na kilala sa kanyang mga iconic na tungkulin, kabilang ang isang Best Actress na panalo sa 2016 Cannes Film Festival para sa Marosa, ay nag-iwan ng hindi maalis na legacy sa entertainment industry. Ang kanyang kamakailang tungkulin bilang prison warden na si Dolores Espena sa FPJ's Batang Quiapo ay minarkahan ng kanyang huling proyekto. Umasa si Andy na mananatili ang pamana ng kanyang ina na inilarawan ang buhay ni Jackie bilang kanyang pinakamahusay na obra maestra. Nagluluksa ang mga kilalang tao sa pagkawala ng kagalang-galang na aktres na kinikilala ang kanyang epekto sa pelikulang Pilipino. Bukas si Kylie Echari sa posibilidad ng isang romantikong relasyon kay Andrea Brillantes. Kinikilala ang aktor na si Kylie Echari ang kanyang malapit na relasyon sa matalik na kaibigan, ang aktres na si Andrea Brillantes, na nagpapahayag ng pagiging bukas sa pag-asam ng isang romantikong koneksyon sa hinaharap. Sa kasalukuyan, pinaalagahan niya ang kanilang matibay na pagkakaibigan at kapag tinanong tungkol sa potensyal na ebolusyon ng kanilang relasyon, si Echari ay tumugon ng palihim na nagmumungkahi ng mga posibilidad. Sa kabila ng pakikipagtulungan, kamakailan sa isang kanta at music video na pinamagatang kasing-kasing, nilinaw niya na hindi ito nakatuon sa sinumang espesyal, na binibigyang diin na sila ni Brillantes ay kontento na sa kanilang sarili. Nakibahagi rin ang dalawa sa Jowa for the Day challenge sa vlog ni Brillantes na nagpapakita ng hindi makikaila. Nakibahagi rin ang dalawa sa Jowa for the Day challenge sa vlog ni Brillantes na nagpapakita ng hindi maikakaila ng chemistry habang sila ay magkakasama sa isang araw sa BGC na nagpapasaya sa mga tagahanga sa kanilang pangganap bilang isang mag-asawa. Sports, si Carvalho mula sa UST
at Rita Mar mula sa inyo ay itinalagang bilang UAAP Players of the Week. Kinikilala si Cassie Carballo ng University of Santo Tomas at Joshua Retamar ng National University bilang UAAP Players of the Week para sa kanilang natatanging pagganap mula sa February 28 hanggang March 3. Napakahalaga ng papel ni Carballo, ang sitter para sa women's volleyball team ng UST sa kanilang kamakailang tagumpay. Nag-ambag ng 25 mahusay ng set, 5 assess at 3 atake sa 5 set na panalo laban sa Far Eastern University. Samantala, si Rita Mar, ang reigning best sitters of finals MVP para sa NU's men's volleyball team, ay nagpakita ng kahangahangang husay sa back-to-back wins laban sa Adamson at UP na may 31 excellent set laban sa Soaring Falcons at career high 20 excellent sets sa kanilang sweep ng Fighting Maroons. Ang dalawang manlalaro ay naging instrumento sa pangunguna sa kanilang mga kupunan sa matagumpay na mga records sa season 86 ng liga. Inilarawan ng Brooke Van Sickle ng Petrogas ang kaniyang koneksyon sa WNBA star na si Sabrina Lonsko bilang ang pinaka-humble na taong nakilala ko. Nakapagtataka, isiniwalat ni Brooke Van Sickle ng PVL ang kanyang nakaraang koneksyon sa WNBA star na si Sabrina Lonsko na ibinahagi na sila ay mga kaklase sa University of Oregon. Pinuri ni Van Sickle ang paglaki ni Lonsko bilang isang manlalaro sa panahon ng kanilang magkasama at binigyang diin ang magkaparihang pagpapakumbaba ni Lonsko na naglalarawan sa kanyang bilang pinaka mapagpakumbaba na tao na kinikilala niya. Pinuri ni Van Sickle na kalaunan ay lumipat sa University of Hawaii para sa kanyang collegiate volleyball career. Ang pamumuno ni Lonsko at patuloy na pagsusumikap sa loob at labas ng court, bagamat hindi sila matalik na kaibigan, nagpayag si Van Sickle ng pasasalamat sa kanilang paminsang-minsang pag-uusap at inaalala ang pagsusuot ng signature na sapatos ni Lonsko, ang Sabrina 1. Kamakailan ay lumahok si Lonsko sa All-Star Weekend na 3-point shootout kasama ng NBA star na si Steph Curry na nakakuha ng pagbubunyi para sa kanyang katatagan laban sa pangunguna na nakakuha ng pagbubunyi para sa kanyang katatagan laban sa nangungunang tagabaril ng NBA. Para sa international feature, ang ilan sa mga bansa ay nagpapahaba ng mga pagbawas sa produksyon ng langis upang pasiglahin ang mas mataas na mga presyo. Sa Vienna, Austria, Moscow, Riyadh at iba't ibang miyembro ng OPEC ay nag-anunsyo ng pagpapalawig ng mga pagbawas sa produksyon ng langis na unang ipinakilala noong 2023 bilang bahagi ng isang kasunduan sa mga bansang gumagawa ng langis upang palakihin ang mga presyo sa gitna ng kawalan ng katiyakan sa ekonomiya. Ang planong ito na nagpapahaba ng mga pagbawas hanggang kalagitnaan ng 2024 ay batay sa mga nakaraang pagbawas sa parehong output ng langis at pang-export ng ilan sa mga pangunahing pag-export ng ilan sa mga pangunahing producer ng enerhiya sa mundo. Plano ng Ministeryo ng Enerhiya ng Saudi Arabia na bawasan ang produksyon ng 1 milyong bareles bawat araw mula Abril hanggang Hunyo. Habang inihayag ng Russia ang 471,000 BPD na mga pagbabawas sa parehong panahon, ang mga hakbang na ito kasama ang umiiral na mga voluntaryong pangbawas ng UAE, Kuwait
Iraq at Kazakhstan ay naglalayong mapanatili ang katatagan ng merkado. Ang alyansa ng OPEC na binubuo ng 22 na bansa ay nagpapatupad ng mga pagbawas ng supply lampas sa 5 milyon BPD mula noong katapusan ng 2022. Sinasalamin ang ekstensyon na ito ang patuloy na pagsisikap na palakasin ang mga rate ng merkado. Sa national feature, pinainit ang showcase ng swimsuit para sa mga kandidata ng Miss Universe Philippines 2024. Ang mga kandidata ng Miss Universe Philippines ngayong taon ay nagliliyab sa entablado sa kanilang mga opisyal na larawan ng swimsuit. Inilabas ng mga organizer sa mga social media platform ng pageant ang mga larawan ng mahigit 50 delegado na nagtatampok ng parehong pamilyar at bagong mukha ay nakukuha ng pansin sa katapusan ng linggo. Ang paparating na mananalo ay magmamana ng titulo mula kay Michelle D na nakamit ang top 10 placement noong nakaraang taon na nakatanggap ng mga espesyal na parangal. Nakagawa na ang Miss Universe Philippines ng 4 na kinatawan para sa Miss Universe pageant, kabilang si Michelle D. Bago ang pagkakatatag ng organisasyon noong 2020, ang mga delegado ng bansa ay pinili ng Binibining Pilipinas Charity INC na responsable para sa 4 na Miss Universe winners, Catriona Gray noong 2018, Pia Wurtzbach noong 2015, Margie Moran noong 1973 at Gloria Diaz noong 1969. Trivia. Ano ang pizza ng pag-imbento ng periodic table? Ang periodic table na nakredito sa Russian chemist na si Dmitry Mendeleev noong 1869 ay nag-ugat sa matagal ng pagsisikap ng mga chemist na uriin ang mga elemento. Noon pang 1789, sinimula ni Antoine Lavoisier ang pagkakategorya ng mga elemento batay sa kanilang mga katangian. Noong 1817, ipinakita ni Johann Wolfgang Dobereiner ang pagsasaayos sa mga elemento sa pamamagitan ng atomic na timbang ng mga triad. Iminumungkahi ni Alexander Emile Beguier de Changosius ang periodic table noong 1862 na gumagamit ng cylinder na may atomic weight circumference. Ang English chemist na si John Newlands noong 1864 ay gumamit ng atomic weights para sa pag-uuri na ibinabanggit ng isang pattern na mga katulad na katangian sa bawat ikawalong elemento na tinatawag na batas ng octaves. Dahil dito inayos ni Mendeleev ang mga elemento sa pamamagitan ng atomic na timbang at mga katangian na nagbibigay diin sa valence. Ang kanyang talahanayan noong 1869 ay naging isang 8-grupong format noong 1871. Kapansin-pansin, tumpak na naitama ni Mendeleev ang atomic weight para sa 17 elemento at hinuhulaan ang 3 hindi kilalang elemento, scandium, gallium at germanium. Ang modernong pag-unawa ng periodic table na iniuugnay ang posisyon ng isang elemento sa atomic number nito ay lumitaw noong unang bahagi ng ika-20 siglo. At iyon ang nakuha naming impormasyon mula dito at sa ibang bansa. Patuloy na makinig at manood. Please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rab sa YouTube channel. At maraming salamat sa panunood ng Pinoy Rab News Channel, Cagayan de Oro. Inihiling ko po sa isa pa na suportahan at mag-subscribe at i-on ang notification para sa higit pa mga updates at impormasyon. Ulitin, maraming salamat at magandang araw.